welcome to my video. Today we are cooking bulalo. Let's prepare the ingredients. Sibuyas, onions, cabbage, corn. This is optional. Kung gusto nyo meron or wala, okay lang. Pechay. Ang ating beef, malaman. Depende sa inyo kung anong parts ang gusto ninyo. Pero mas masarap ang may ito. This is all the ingredients we need. Beef, cabbage, pechay, sibuyas, and mais. If you want. And salt and pepper to taste. So let's just add water. Pakuluan muna natin for about 20 minutes. Yes. Tapos after 20 minutes, palitan natin ng malinis na tubig, bagong tubig. So, lagay na natin yung mga onions, paminta, and asin. So, pag bago na yung tubig, pakuluan na natin for around 2 hours or hanggang sa malambot na siya. Pwede rin kayo gumamit ng pressure cooker para mabilis. Tapos you can add the gulay. Pakuluan na lang ng konti, okay na siya. Adjust nyo na lang yung lasa, dagdagan yung patis if you want, or paminta. Ako dinagdagan ko ng patis kasi mahilig po ako sa patis. Simple at madali lang po ang recipe na to. Sana po subukan nyo. Maraming salamat po sa panonood. Itadakimasu!